Ayan. Okay. Shout out kay Oblog TV. Ayan. Sa YouTube channel at saka FB page, Facebook. Ayan. At saka si Jus Mina. Yan. From Batangas. From Manila ito sila. Batangas yan. Oh, Batangas. Pumunta lang sila dito para magpagupit sa akin. Kay Oblog TV. Guys, no? Okay ba yun? Okay, shout out sa mga taga Manila, taga Batangas dyan. Hello. Andito po ang inyong kaibigan na magwapo. Gwapo. Ayan. Magpagupit sa akin. Dito ito sa Jinsan. Sa Upper Acharo Village, Kalumpang. Barangay ba? Di ba? Oh, pugi-pugi na. Hindi siya kagaya sa akin kanina, oh. Pero ngayon, kagaya na. Pugi-pugi. Kagaya ng lulo sa likod, ano. Sa kaya kapatid niya, oh. Yan. Tatapusin ko muna yung gupit na soke para mas lalong gumapo. Yan. Maalasan na talaga ako ngayon. Diba? Diba, oh? Baka ako nang babayad nito. Oo. Alving. Oh, ganyan, oh. Oh, ganyan. Mayroon kaming video. Oh, sabog yan, sabog, oh. Ayan, oh. Ah, diba? Enjoy ba? Okay. Shout out yung manto. Dito. Shout out natin muna sa Manila. Si Manila, si Ivan, si... Shout out your dad. Kay Daddy. Daddy. Shout out kay Daddy. Shout out kay Daddy. Subscribe to Josh Mina and Jomel Mina. Ano, Black TV? And Oblog TV. Yes. Nandito ako nagpagupit sa kanya. Naging gwapo na ako And ngayon. follow my TikTok. Yes. Ah, may TikTok ka pa rin. Okay. Ikaw, Diyos. Pares tayo. Ikaw ko. Hindi na lang po ko. Hindi na lang ko. Mamaya i-upload ko yung mga video natin, ha. Para makita ng mga auntie mo doon sa Batangas. Okay. Yan. Okay. Gwapong-gwapo na siya, guys, oh. Gwapong-gwapo na siya, guys, oh. Para si Lulong, hindi na si Lalay. Yan. Hindi ganun ang man niya. Oh. Hindi ganun ang ganyan. Ito muna para si Lulong. Yung Lulong na salida ba? Hindi yung sa Lalay. Kaya mga gat mo yan. Pero mabait na mga gat. Yan, oh. Ganyan, oh. Tapos na. Tapos na. Okay na. Thank you. Teka, last nila. Baw, nakupit po. Yan. Thank you. Kanta muna tayo. Okay. I Kanta have muna. the ring that made your finger. Yes. I want you always to remember. Hey, hey. I want you to be Yes. part of my dream. Very good. Welcome. Sabat mo diri, pagupit mo, ha. I can Sabat mo diri. feel love and touch inside me. I can hear you whispering you want to stay close to me. Yes. Okay. Maraming thank you. Every day Very and good. every night. Yes. I never thought your love could feel so right. Okay. Every day and through the night. Let me be the one to hold you tight. Okay. I can't Yeah. let go. Okay, thank you so much. Thank you so much. And please don't forget like, share, follow, subscribe YouTube channel, FB, and TikTok, and etc. Diba? Okay. Just Mina and Oblog TV. Yan. Thank you. Bye. Thank you guys. And bye. Goodbye. Okay. Yan. Thank you guys and bye, no? Thank you guys. Thank you guys. Thank you Thank you guys. Thank you guys. Yeah. And bye. Thank you guys. Okay na ako. Thank you guys. You guys. You under arrest. So around. Very good. Yan.